Hi guys! So, ayun nga, dahil malapit na tayong mag-start mag-work, bali, nagpe-prepare tayo. Isa dun sa mga ipiprepare natin is yung uniform. So, ano bang uniform na ginagamit namin? Since as a nursing ako, so scrubs yung madalas gamitin. At dahil scrubs ka ang kailangan natin, isa sa mga recommendation is itong FIGS. So, ito siya. Yan. So, kararating lang din niya, hindi ko pa siya na tatanggal sa kanyang kahon. So, samahan niyo kung buksan at tingnan kung anong mga designs yung meron akong kinuha. Plus, dahil gusto ko rin dagdagan, syempre medyo mas mahal yung figs. Bumili ko nung mas mga mura din. So, meron din akong ito, oh, di ba? Yan, sa plastic. So, tingnan natin siya isa-isa. Pero, ang gawin natin is tanggalin muna natin sa box itong ating FIGS na scrubs. So, ayan, sarado pa siya. At, para mabuksan yan, kailangan natin ng ito, ayan. Mayroon akong maliit na pang slice ng ano. Pang slice talaga eh, no? Parang nagluluto lang. Pang open nung ito dito, scotch tape. So, ayan, buksan natin. Oh, di ba? Mabilis lang. Oh. Yan, okay na. Put this on. Be awesome. So, buksan na natin. Yan. So, ano to? Sponsored by Love. Diba? Ayan. Ayan yung itsura niya. Ito yung Women's Royal Blue Casma. So, 3 packet scrub top. Dalawang top yung binili ko, saka dalawang ano rin, yung pants. Yan siya. So, ayan yung ating scrub suit na isa. Next, yung natin yung isa. Ito naman siya. Lagi na 1 packet top naman. So, pinag-iba ko. Ayan. Tingnan natin. Si ate mo nag-recommend dito sa akin eh. Ayan, mukha naman siyang astig niya. Saka magandang tela niya in Fairview. Ayan. Magandang tela niya. In Fairview. Ayan. So, isang packet lang niya. So, ito lang. So, next is yung pants. Ano ba ang pants ko? Wait. Yola high-waisted pants. So, para alam nyo na, maitago ang mga kalakihan, mga tiyan. Ayan. So, ayan siya. So, may ilang packets. Marami siyang packets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7. 5 sa harap, 2 sa likod. So, ayan siya. Tapos, ang ganda nung, ano nyo, nung paribon. Ito, blue. Pangalawang pants from FIGS. Diyan, ayan. Ito yung jogger. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 naman tong, ano, yung packets niya. 2 sa likod, 2 sa harap. Tapos, may zipper yung, ano, yung dito sa side. Ayan. So, ayan. Maliban sa figs, bumili rin ako ng extra pa para in case na kailangan ko. Syempre, dalawa lang yan. At least meron pa akong magagamit na dalawa. Eh, dito naman papasok ka ng 3 times a week lang kasi 12 hours yung duty. So, at least meron akong reserva. So, ito, dalawa rin siya. Yung unang pants ko is, ito. Sabi ni Uncle doon na nagtitinda, okay naman daw to. Isa raw to sa mga parang best seller nila. So, racial pants. Ayan. Bali, 5 rin yung packets, 2 sa likod, tapos 3 sa harap. Tapos garterized. So, ito. Kulay black yung garter niya nasa labas. At mahaba naman siya. So, ito yung partner niya. Monica top naman. Ayan. Monica top. May kurbahan siya, oo. Saka malambot naman, malambot siya. Parang nag-ano, yung pang-exercise. Ilan ng packets? So, ganun din. Parang 3 yung packets kasi meron siyang isang extrang maliit dito sa, ano,
sa loob ng isa pang packet. So, ayan. Diyan. Tapos, ito pa yung isang pants. Ayan, heart sole. Isa yung packet sa likod. Ito. Ayan. Tapos sa harap, meron siyang dalawa. Pero meron siyang maliit na extra dito. Pwedeng paglagyan ng ano, baon. Biscuit, tas kain ka pag nagugutom. Ayan. And last, yung top nun. Ito, may papuso oh. Kasi heart sole eh. Yan, so may papuso siya. Diyan! So, tatlo yung packets kasi meron siyang extra pa dito sa ano, loob. Ito naman nakaangat yung packet sa loob niya. Tapos meron silang parang gantong ano, string dito sa side. Ayan. Okay naman. Maganda naman yung tela. So, ayan nga guys. Ayan yung lahat ng uniform na pinamili ko in preparation para dun sa start ng aking work as a nurse. So, good luck sa atin at ano, sana maging okay ang duty natin while wearing this. And, yan. Shinare ko lang para at least may idea kayo kung ano yung mga pwedeng bilhin na uniform pag nag-start kayong mag-work dito sa US. So, merong medyo pricey, meron din kayong mabibili na medyo cheaper. So, nasa inyo kung ano yung gusto nyo, kung saan nyo. Hindi naman kailangang mahal, hindi naman kailangang murang-mura. Kung ano, yung feel nyo na magiging komportable kayo sa pagtatrabaho, yun yung bilhin nyo. So, yun lang guys. Yun na siya lahat. Bye!